Global Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang umaga po. Ito po ang ating weather update ngayong araw, February 19, 2022. Kung mapapansin nyo nga po, meron po tayong isang low pressure area dito nga po sa eastern section ng Mindanao. At ito nga po ay inaasahan magdadala ng mga kaulapan at mahina at katamtamang pag-ulan dito nga po sa may Davao Region. At maging dito nga po sa may Sambuanga Peninsula ay mga posibilidad tayong mararanasan na pag-ulan. At umiiral pa rin yung ating easterlies na nakakaapekto dito po sa eastern section naman ng Visayas. At dito naman po sa may Metro Manila ay nakakaranas po tayo ng northeast monsoon o yung Amihan na malamig na hangin na nanggagaling po yan dito sa may parte ng China. At dito naman po sa may Cagayan Valley, nakakaapekto pa rin sa atin yung northeast monsoon at maging sa extreme northern Luzon. So inaasahan pa rin po natin yung malamig na panahon at wala naman po tayo nakikitang anumang malalakas na pag-ulan na posibleng makaapekto sa may Luzon area. Sa may parte naman ng Bicol Region at ng Aurora, may mga posibilidad ng mga mahina at katamtamang pagbuhos ng pag-ulan. Asahan po natin yan, lalo po pagdating ng hapon. Dito naman sa may parte ng Palawan ay magiging maganda po ang lagay ng panahon. Wala po tayong inaasahan na anumang mga pag-ulan. Check natin yung ating advanced weather forecast. At ayon nga po sa ating advanced weather forecast, kung mapapansin natin, by February 20, tuloy-tuloy po makakaranas ng pag-ulan ang parte ng Mindanao at ang Palawan ay makakaranas na rin po yan ng mga pag-ulan. Pagdating po ng February 21, mapapansin naman po natin na makakaranas ng mga pag-ulan ang Luzon area at ang eastern section ng Bicol at ng Visayas. At pagdating naman po ng February 22, nakikita nga po natin yung paglakas ng Amihan. Panibagong paglakas po ito ng Amihan at mararanasan po yan sa malaking bahagi ng ating bansa. At asahan na po yung shear line ay magpapaulan dito po sa may Visayas area. Pagdating naman po ng February 23, makikita nga po natin na tuloy-tuloy nga po makakaranas ng mga pag-ulan dito po sa may Visayas, Bicol Region at ilang bahagi ng parte ng Mindoro Province. Pagdating naman po ng February 24, makikita naman po natin yung may pressure dito sa may eastern section ng Taiwan at makikita naman po natin na tuloy-tuloy makakaranas ng pag-ulan dito sa may Bicol area. Then pagdating naman po ng February 25, makikita natin na magkakaroon tayong makakapal na kaulapan dito sa eastern section ng Mindanao. At asahan pa rin po yung pag-ulan sa may Visayas at Mindanao. By February 26, makikita rin natin, tuloy-tuloy pa rin po tayo makakaranas ng pag-ulan. Meron man tayong mga makikita nga low pressure area. Mababa naman po ang chance na pumasok sa ating bansa or maging isang ganap na bagyo. By February 27, makikita nga po natin yung makakapal na kaulapan na iyan ay magpapaulan sa atin dito sa may eastern section ng Visayas. May mga malalakas na pag-ulan sa may Surigao. Kaya iba yung pag-iingat po agad sa ating mga kababayan na posibleng maranasan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Pagdating naman po ng February 28, makita nga po natin tuloy-tuloy yung mga pag-ulan na mararanasan sa mga probinsya ng Mindanao, Visayas at Bicol Region. Maging sa may Palawan po, makita natin yung mga posibilidad na pag-ulan. Again, inulit po natin yung ating advanced weather forecast is possible scenario pa lamang po. Dahil nga po mahaba ang ating advanced weather forecast, marami pa pong posibleng pagbabago maganap dito sa binabantayan natin mga weather system. Sa ngayon po, wala pa po tayong anumang sama ng panahon or bagyo na papasok sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat. Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Disclaimer: please note no copyright infringement is intended. I do not own some materials, images, video clips, nor audio clips used in this video. All content used fall under the remits of fair use. If happen that someone claims their ownership of the said materials above, I will not hesitate to remove them immediately. Thank you.